Hello, good morning guys. Dito na ako sa Angat, Bulacan. Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Pupunta ako sa San Ildefonso. Sa Eagles na yan. So update na lang guys mamaya dyan sa kalsada. Bye bye. A few inches later. Hello guys, good morning, good morning, good morning. Back here, another video. Gamit ko nga pala ngayon yung CB125. I-test drive ko to kasi bukas kailangan ko itong i-maintenance. Siyempre, para matest din natin kung ano yung mga problema nito. Mga pwede pang ayusin. Mga brake, kadena, preno. Brake sa preno, magkaparehas lang yun, di ba? Nandito na pala ako sa Bulacan. From Laguna to San Ildefonso, Bulacan. Yan. 4 AM ako umalis din sa amin. Tapos yun, nandito na ako ngayon sa Doña Remedios Trinidad. Bakit na ako ng ako sa pupuntahan ko ngayon. Test drive na rin para alam ko kung ano yung sira, kung ano yung papalitan. Mga timing chain, rocker arm, piston, mga ganun ba. Yung timing chain niya, o kaya yung rocker arm, o parehas na rin. Bukas i-vlog ko yung pag-ayos nito. A few inches later. Out of lane. Kung may kasalubong, patay na. Ayun, natatanaw ko na guys yung ano, yung pupunta ako. Laki-laki. Ang laki-laki ng semento. Semento. Okay po. Eagle cement. Doon natin yung paradaan ng isa. Sa kabila. Doon. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow. Tomorrow for sure. Yo, good morning guys. Ito na, ipapa-maintenance ko na yung CB125. So guys, mamaya update ko na lang kayo pag nandun na ako. Medyo malayo-layo pa yun kasi ano dito, rough road. Yan. Banda dito si Bento, pero doon sa unahan, medyo malubak, tira yung daan. Update na lang guys mamaya. 20 minutes later. Buhay pa ba to? Pre, yung ano yung papel? Ha? Yung gasket? Ha? Papel ba yun? Yung gasket? Sa clutch lang, sa clutch. Ah, sige. Tayo ng pusina nito. Ang lakas. Isang pindot lang ang ingay oh.
On the way to Antipolo guys. Bili akong pyesa. Salamat nga pala sa nagpahirap ng motor, si Kuya Edgar. Ito, itong gamit ko ngayon, barako. A few moments later. Walang piston ring. Hirap na natin guys yung pyesa. Shit, yun naman oh. Pyesa naman. Ang pyesa, ang pyesa. Pag CB naman sinabi mo, di ba? Replacement na sa CB. Ano lang, by strip. Hindi maigpit yan pag ano. Sakto lang. Wala nang langis talaga. Oh. Basta nga. Buti yan yung mga gapon natin yun eh. Yan, lagay mo Hindi sa ko tray. matok. Talaga, kasi siguro umiingi na yan. Wala nang nakatamaan yung mata na dyan. Wala akong nakuha lang kasi hindi mo pa nga nadidrain eh. Wala pa dinedrin. Parang ka lang silang ito. Binyahin ko pa ng bulacan ng kahapon. Kasi hindi kayo nabot na. Saan? Bulacan. Ano nabot ka lang? Magkagsira. San Ildefonso. Connecting rod. Rebor. Ano? Mapapakita ko yan dun. Ano mo lang. One eternity later. Kapit hanggang kayo. Maantay ng hayas sa mga.
Parang